Nandito na yung sundo ko. Si Ruth tsaka si Ana talaga. Happy Friday everyone! Happy Easter sa lahat! Welcome na naman po sa panibagong video. Diba? Nag-video tayo ng alas 5 ng hapon. Mag-alas 5 na. Wie is dit mooi meisje! Anne heeft veel gekleurd op werk, hè? Oei, ik heb iets gekregen van mijn collega. May natanggap ako sa sa team leader ko, ang cute. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay, I will show the pen. First the pen. Cute ng team leader ko, uy. Look at the very cute pen. Kijk eens. Pen po siya. So mooi hè? So today 20,000 steps po tayo. Nag-drop by kami dito, nagpapagas si Ruth. Oh, grabe. Nakasurvive ako sa 5 days na work week. And not to mention sobrang busy this week. Talagang literal na busy. I've never been this busy ever sa tanang buhay ko sa work. Talagang yung basta, hindi ko ma-explain. Pero thankfully, okay naman. And yun nga, nagigay yung aming team leader kanina sa aming dalawa ng kasama kong troubleshooter doon. Ang cute-cute naman. Si Daddy Driver. Weekend it is. Alis yan, punta yung Amsterdam. Schiphol. Ipipick up niya yung kanyang kaibigan na kakagaling lang sa Thailand. Nagstay doon sa Thailand. I'm not sure if you've seen him in our previous vlogs or old vlogs, pero ipipick up nila mamaya kasama yung isa pa niyang kaibigan. Is Paul's friend coming or just you and I'm not sure if Paul. Yeah, Paul's friends tomorrow with eating. Okay. Sunday with eating. May pimple yata ako dito. Nice po ang weather now. So maraming tao sa labas. Crazy busy on the road. Ano na ngayon, 5 o'clock na. And gutom na ako. Kaming dalawa ni Ana. Nice weather. A few moments later. Gutom na yung amo ko. Niluluto ko po ngayon yung longganisa tsaka chorizo, longganisa tsaka yung hotdog. Oh, it was you, Mama. Tapos may lumpia ako doon. Pinatikim ni Rina sa akin to masarap. Yung longganisa. Ito yung galing kay Mama Merienda. Natry ko na po yung longganisa, yung hotdog hindi pa. Pinoy Kitchen yung kanyang hotdog. Tsaka yung din. I think yung longganisa din. Naalala ko tuloy yung ex ko na ang tawag sa longganisa is longganisa. Mama, nu gaat hij lekker, toch? Huh? Okay. Yeah. I asked her to wash her hands. Ik ben klaar met was van. Okay. Nakaalis na po si Ruth. Doon niya, kakain na yun on the way sa sa airport. Yeah? Natutok ko yung yung longganisa. Para sa chorizo. It's like chorizo. Mama, Yes? ik kan deze hand niet een handje geven. En ik word kotsen tegen de tafel. Oh! Ganyan talaga. Ang daming drama. Kami lang dalawa pero okay lang dito sa akin. You also want rice, love? Ne? Mama will eat rice. Ashley? Uy, what do you say to Mama? Dankjewel. Alsjeblieft. Is het nou vlees eten, maar Ja. hij is nog heet. Ja.
Zeg maar, kain! Eigenlijk is die vlees nog heet. Nee, nog niet meer heet. Kain, so may rice kami dito. Wala po akong pipino. Naubos yung pipino ko. Yung sausage, tapos may lumpia ako dyan. Tapos yung fries ni Ana. Tsaka yung hotdog niya. Yung leftover ng hotdog, ihahalo ko po sa spaghetti. Kasi nga, di ba, nakakuha tayo ng spaghetti sauce. Zeg maar, kain! Kain. Oh, we already have water there. I'll just get sauce. So, kain po muna kami ni Aling Maliit. Amoy, ano talaga dito sa bahay? Amoy chorizo. Als die hier komt, kan je ook niet eten. Nee, maar Papa will eat with Oma Paul on the way to the airport. Yung concern niya yung tatay niya, hindi daw makakain Maar dito. kijk, voor mij zit ik goed. Yeah, very good. You can also move a little bit closer. Maar dan kan iemand anders zitten, ik kan me vallen. Zit je al goed? Ja? Yeah. Kain! Kain. Kain muna tayo. Alin mo na... Ay. Doon lumalas ka. Kan het niet zo? Kan het niet meer, hè? Ga je met hen eten? Mama, Lekker. lumpia. Here. Lekker, hè? Mama's lumpia zijn nog heerlijk, hè? Ja, dat is waar. We gaan kijken. Ja, die zit helemaal. Masarap yun nung ganito. Ano? This sausage is really good. Echt? Echt? Lekker. Ah, hey! Nee, use your fork. Maar dat is een grapje maar. Use your fork. Maar hoe kan je nou fout worden? Ik weet het. En bijt. Ik wil ook proeven. Maar lekker toch? Ik ga het echt lekker. Dat is lekker. Ja? Dit vind ik heel lekker. Lekker. Hier zit een beetje van de vorm. Oh. Wat? Hoor dat je... Oh! Because I'm so tired. Ga ook dit doen. Ja. Op de bank. Niet op de stoel. Like that? Dan kan je slapen bij Nee, ja. Who did you play with today? Nou, gewoon van een pak. Hmm? Maar jij gaat mij duwen. Eh? Per ongeluk of expres? Trouwens, man. Nou, wij gingen samen kijken. En toen gingen wij sorry zeggen samen. En dan nadenken dat samen. En dan zei Sige na, don't play with your fork na. Eerst zei ik sorry. En dan zei Yara sorry. That's good. Ja, kan toch? Even een papa. You want to try? Ja. Ik vind het lekker. It's not hot. No, don't dip it in the mayonnaise, ha? Nee. You don't like it? Ach nee. What Ja. wrong? It's lekker. I don't like it. Do you know that many people like Mama's lumpia? They want to buy Mama's lumpia. Hey, wake up! You lukot man dahil yun, no? It's so lekker. Lekker toch? Hey.
One more. Dit. That's yours. Maar ik weet niet hoe die open moet maken. I will open it for you. Alsjeblieft. Thank you. Magpulbo daw siya. So, mama. Uy. Ano, nagpulbo na. What na? Show mama, big face, mama. May, sige daw. That's enough? Is that enough? Uy. Oei. En nu hier wat andere. Oh, dat is enough, skat. Ja, maar hier had ik wat niet gedaan. Mm. Hier. Uy, iba ang ilaw dito. Yan, nakapangtulog. Nakabase na po ako. Nakapangtulog na ako. Mag-relax na kami. Si Ana din, bibihisan ko na ng pajama niya. Change siya lang. You put on your pajamas later, okay? Yung buhok ko, whole day naka-ano, guys. Naka-ipit. Kaya, relax na tayo. So, happy po ako na-survive ko yung week. But, I think, next week mag-ask ako sa agency ko na ibalik sa akin yung Wednesday off kasi nakalimutan ko na sa July pala summer vacation naman na ni Ana. Uy, tapos nandito siya sa bahay most of the time. So, at least may time pa din ako para sa kanya ba. Balik ko yun. Hindi normal na walang nakukonsensya kasi ako. Tapos batang-bata pa ni Ana. Mamimiss ko din naman itong time na to. Enjoy ko na lang. Sana ibigay ulit nila. Yun. And yeah, happy po ako sa mga kaganapan this week. Hindi ko naman birthday, pero yun nga, yung naalala nyo nung binlog ko, si Oli may binigay na, na mga goodies na Filipino products from her store. Tapos din, si Rina nagbibigay ng mga pagkain. Ano ba yan? What do yay? And then, si Jessica today, nagbigay yung aking team leader. And then, yun. Happy po ako. Parang, Mama! it's, ayun na. Huh? Kinuha yung brush ko. Ayun na. Wala. Oh. So, yun. Happy po ako sa mga kaganapan this week kahit ang pagod pa. Kahit nakakapagod this week sa work. Pero, may other positive things naman. But yeah, i-end ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood today. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video. But before that, shout out pala kay Catherine na andito din sa Netherlands. Nag-comment siya. Thank you so much for watching and for following our family life. Ingat dyan sa, ano ba yun sa kanila? Herda? Ano ba yun? Hindi ko alam anong pag-pronounce yun. Basta, you know who you are. Ingat, Catherine. Titas, bye-bye. Duy, mush-mush babush. Skat. Duy, mush-mush babush. Mush, baboe. Bye, dikke paja. Shit. Doei, tantes. What? Doei, tante. Duy tantes. Tantes daw, titas. Bye, titas.